Hello guys, Megan pa. Welcome back again to my channel. Bago ka lang sa channel, alam mo na gagawin mo, matanda ka, malaki ka na, may isip ka na. I-click mo ng subscribe button, notification bell para updated ka sa aking mga video, wapak. So for today's video, ito, babrasilian natin sa ate Janjan. Excited ka na ba, sis? Yes, kagabi pa. Okay, go. Tara na, wala nang patumpik-tumpik pa at simulan na natin yan. Ayan po ang kanyang buko, super dry. Parang goma. Charot. Olay po. Diba? Ako naman pala ng buko. Alam mo na ako nagmahal kami. Ako pala dati naman ang Fresh. Caravan. So ayan, titimplahin na ni Pau yung gamot. I mean pang hair color. Tapos na natin applyan ng Brazilian sa ate Janjan. Ngayon Ano naman, nang ginagawa mo? sa ate Ella na makukulayan natin siya na dark brown dahil gusto niyang black na yung hair niya. Ito yung buhok. Ayan. Ayan po si Ate Ella. Ayan po. With the bangs. Ayan po si Ate Ella. Ayan yung buhok. Hirap naman ng gawin ito. Hi ka Ate Pau. Yes. Kaninang che. Papakulay ka din ninang che. Yung tok-tok lang kasi lumalabas na yung anes, no? Yesterday's dreams about the rainbow that goes on. Sino ba yun? Wala na. Ayoko na lang mag-mention. Charot. Matagal mo nang ginagawa ito, Miss Pau? Hindi, kanina lang. Hindi, I mean ilang years na experience mo sa pagpapakulay ng hair? Matagal na rin. Ano ka na pala? Veterano ka na pala? Hindi naman. Professional hairdresser. Yes! 18 years old. 18 pa lang 18 years nag-start. old ako muna. Sa bardo. Talaga. Shout out naman sa mga katrabaho mo doon. Nagpause ka na, Pau? Hindi, paano ba nakikita nyo? Ano ba yung na-apply mo, Pau? Kulay green. Ayan po yung na-apply niyo po sa buhok ni Ella. Kayo na po humusga ko ano yan. Ayan. Napaka-professional po ni Ate Pau. May gloves pa po siya. Nakikita niyo. Thank you po. Na ano ko lang to. Namati ko lang sa wego. Next customer. Ang next po nating client ay si Mare. So cover up natin yung kanyang face. Ninang, charap ka naman dito. Hi ka naman sa vlog. Hi vlog. Tawa. Pero routings lang natin yan ano. Kasi meron siyang white hair. Perfect. Pabata na naman si Mare ng 2 years. Apam-apam na naman. Buhay na naman sa apam. Nakala ko naman si bakla. Ano ba itong kulay nito, Ate Ella? Walnut. Walnut. Para kay Nibs. Meron kasi rito ano ngayon, color party. Before po yan, ang color mo. Tapos kukulayan daw ng walnut. Ito na po. Anong kulay yan? 811? Ano? 773. Ano? 773. Ano yun? Hazel. Ay, hazel na. Walnut. Second client na. Ay, third client Third na. na. Ay, Wiz! Pang-apat na. Di ba, makakot yan, no? Pakulay.
Hindi nga kasi mamurahin yan, Mare. Mamahalin kasi ang gamit mo, no? Mamahalin yan. Hindi amoy. Hindi amoy putang ina. Plata yung conditioner ay. Ang maraming keratin dyan si Mare. Pero ang keratin. Ang nakahalimot sila ng tiyan. Ay, putang ina, mabakla naman na to. A few moments later. Finishing touches. Ako ba? Mabuhay agad ay isin. Naglalakad na nga isa kay Osis. Itong boy pa siya. Kay Pau kayo nagpagawa. Pag hindi kasi ganyan. vinegar, hindi mo mararamdaman. Very professional magawa si Ate Pau, di ba? Oo. Tsahusay! Isa pa nga, paano yun? Paano yun? Yun ang gusto ni Maria. Paano yun? Pakiulit nga, para tsahusay. Oh. Yes, pang ilan na natin to? Pang ano na, pang 5. Pang 5 na. Anong natin mo sa kanya? Brazilian. Brazilian din siya. Dahil parang balahibo na ng aso. Oy, love, tingin dito, kaway sa vlog. Hoy, tingin dito, lahat kami kumakaway sa vlog. Hi vlog, ganon. Ay, ano ba? Oo. So for yan, ilan na ba? So ilan na tayo? Nakalima na tayo at nakababad lang ang mga gamot at maya-maya makikita natin yung result kung nabudol ko ba sila. Charot! Kung okay naman. So, dyan muna kayo at papahinga muna ako. Tulog muna ako. Yeah, ipo-blower na ni... Ipo-blowjob na ni Gerson. Ay, blower pala. Ano naging result ng kulay niyo? Okay naman. Relax, syempre, diba? Ano ba sabi ko? Kanya na natin makita pag toyo. Ay, ito ulo mo, Pau! Toyo. Blower na po sa ate Ella ni Gerson. Sakit! Napakarte naman ng customer na ito. Ayo, bumata ng 2 years. Ano na siya? Naging ano na, 48. Charot! Ano yun? Hindi yun, bago yun. Ah, bago. Na siya, oo. Nakaka-upload ka naman naman. Oo, Mari, wag mo na iparinig dito. Napapapladya ka. Ito naman. Masyado ka naman kasi. Oh, sa ate Ella naman, pinaplansya na yung hair niya. May gamot na ba yan ng pang-riban? Sige. Number 2 na. Number 2. Tara. Haba ng buhok. Di ba ibabang switches? Hindi na. Next time na lang. Lambot ang nota. Pero, ayan na si ate Ella naman yung nagpa-plancha. Sis na ang ganda na, nabuhay yung buhok mo. Maganda na. Oo. Hindi na nga rin. Hindi na, ano na lang siya, semi. Semi. Semi ngaran. Charot. Hindi nga okay na. Oo nga, kaysa naman kanina, diba? Tapos anong to sis? Ilang days? Ano, 3 days lang. Hindi ba December? Kung gusto mo December 22, yan. Charot. So yan, natapos na po natin ang ating 5 customers. 5 ba lahat ang kinulayan ng ating color party? Ayan o, diba? Ang ganda-ganda. So pahinga muna tayo at medyo napagod tayo ng berry light at magko-coffee party naman kami. Pantanggal pagod. Sis! Wow! Yes. So thank you for watching and that's it for our vlog today. Kung mo kalimutan mag-subscribe sa aking channel, click mo na rin notification bell para updated ka sa aking mga video. Wapak! May namaganis pa ang mga babae di kagandahan pero kasarapan. Wapak! Wow!